Ayun mga kalingap, papunta po tayo ngayon kina Ate Mary Rose, kina Cedric. May dala po tayo mga kalingap Durabox. Yung mga, tsaka yung lagayan ng mga plato, electric pan, yung mga kalingap. May dala po tayo para sa kanila. Tara po, punta na po natin sila. Dito tayo na mga kalingap kina Mary Rose. Mga dala na naman tayo. God bless. Labak. Tawagin mo na sila. Grabe oh, naligo oh. Holiday ngayon oh, walang pasok ano, Sabado. Opo. May dala po kami. Ate Mary Rose, ay kawawa si Ate Mary Rose. Dapat ma-check up pag yan. May dala akong ano, Ate Mary Rose. Ako na. Dala akong rep. Wow, ka man. Ay, ba't nagatok? Sobrang sakit. May daing ano po. Kagabi po, sobrang sakit po. Pero ngayon, Hindi man po. ano yung daon na nilagay sa ano mo? Ano po, kupos po ng ano, nagbaga po siya eh. Baka na-infect na. Pwede natin naman pa-check yan sa doktor. Hindi na po, ayos. May dala akong rep. Dala naman sir. Rip na naman talaga oh. Dalawa pati oh. May dala akong rep oh. Tapos may electric fan pa. Ano yan? At Ang daming dalan sir Alvin. Oh, parang kilala ko na yung isa oh. oh, Ay wow. may dala ako oh. Ah, dami na naman si sir dala ay. Salamat. Salamat po. Bakit po, sir, atin hindi mo po kasama sa Ha? Andak po naman. Nasa bahay nila. Oh. Ang dami. Ano naman? Meron. Daw iniyo. Yan, meron akong dalang rep, Ate Mary Rose. Kawawa mo si Ate Mary Rose. Kaya nga na Baga nga po yung ano niya. po nga. Nagmaga yung ngipin. Ano kaya, ipacheck natin sa doktor. Ay, hindi na po. Ayos man na po. Hindi naman masakit-sakit po. Kagabi po masyadong hindi ako makatulog. Oo, Sobrang masakit sakit. to. Pati nga yung mata mo, nag-ano na oh. Nagmaga na. Mga siguro sa one day, ano? Tingnan ko, patingnan. Okay man na sir. Meron naman din dentist. So, So, tara, kuya, ano? Buksan na natin itong rep. May ano na naman kita. May Ate Mary Rose, rep ito. rep na ito sir. Garo sir, ano Kutsilyo, yung kutsilyo. Kita na po yung Oo, man si Mrs. mo parang sinuntok mo. Labo-labo. Nilabo Parang nakipaglabang ka kay Manny Pacquiao. Nabawawan. Kawawa man. sabi ko nga niyo po, sana wag mo na magpunta sa Sir Alvin. Okay lang yan. Hiling ang bukol ko. Ay, ay, tara. Oy, ako na. Ayan, no? Wow, unboxing for today. Meron tayong from Kuwait kay ate. Ah, From Kuwait ito, isang sponsor from Kuwait. Wow, maraming Nagpadala siya ng maraming totoong Durabox. totoo yung duraw. Ah, Kala mo, rep. Satik pa tala niya ito, Sir Alvin. Binili lang. Maraming Binili lang salamat natin. po. Ayo, Kawawa mo si ate Mary Rose. May dahon pati. May dahon pa pati. Hindi ako makangiri. Hello, baby. Nakahiling eh. Hello. Hi, kadali. May Hi. Durabox na oh. Totoong Durabox na ini eh. Saka ini yung pink. Dua man ang pin. Itong Durabox na po sila mga kalingat. Durabox na talagang wow. Salamat po. Shout out kay ma'am from Kuwait. Padala siya ng itong Durabox. Tako iniya. Niyo. Ito pa. Niyang maganda. Yan, meron pa. Sige. Sige, ikaw man dyan. Doon ini Durabox. Ah, Grabe, di natatapos ang blessing ni Ate Mary. Maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe po. Grabe po ang blessing na dumating na sa amin. Wow, may platuhan! platuan na oh. Platuhan na oh. Inay ko gayod. Kailangan mo yung ano ko. Ate Mary Rose, kasal na ba kayo tinitingnan ngayon? talaga niya si Alvin yung Kasal na kusina kayo? natin ah. Sino? Tayo? Cedric po. Oo. Ay, hindi pa po. Hindi. Para na kayong may advance wedding gift. Ay, Ah, alas nga, mga ano blessing, mga ano sa bahay gamit. Garo na din. Kinasal. si Alvin ay pinaganting na yung kusina natin.
Ganda na, may lagayan na kayong May lagayan ng plato oh. Platuhan, may ingay. Ito oh, itong saro oh. May isa pa oh. Oh, ito ba, ito. Ano man daw yan? Ano? Ito. Kahon lang yan. Sahod. Ingay ko. Grabe yung kumanda, oh. May totoo. Grabe talaga si May Sir totoo Alvin ka oh. ng Durabox sa Ate Mary Rose. Hindi na prank. Totoo na Durabox. Yung unang Durabox, isus, Pampalamig ng damit. Pampalamig ng damit yun sir. grabe, may Durabox na kita. Oh. Check up pa natin yung Ate Mary Rose sa Lunes. Ayos mo. Buray Sa bibi. Lunes po, di pa po nag-ano. Siguro. Maayos ayos Ah, mo na po. bibi. Oh, boom. Ah, Wow! putik. Inay! Di ka na talaga. Ay, inay. Electric Grabe. fan. Ay, Unig yan. Grabe. Yan ay kay Kuya Eds galing. Ay, salamat Maraming po. salamat po. Ay, ko bayod. Ah, Grabe, may oh, may electric Ay, fan. yun lang po po yung- kita. Sira pala ang ano. Ay, sira hindi man po. Yan lang po yung sili pa namin sira yun. Isa yung sila. Isa-isa, no? Ah, Buti naman, oh, tindahan nyo, oh. Continue. Si Wiwi. buray. Ay, mga symbol po pala ako nito. Siyempre. Opo. Yan na nga lang gagawin mo. Baka kung bukulan takad eh. Ngayon parehas nakitan daw may bukol. Anong tawag dyan sa dahon, ano, Ate Mary Rose? Yung ano po yan. Dusol po. Dusol? Kagabi po, nilagyan po siya nung yung dilaw na laya po. Nilagay po sa papel yung katas niya. Tapos yung Pero sa Lunes, ano, check up pa natin. chicken po. Ayos mo na po eh. Grabe, Yung nagkatok nga lalo po yung naglaki yung pag ano mo, yung galing po baga kayo yung isang araw. Pag umaga po, ano niya na to, yung pikit niya na to. Nagilim-hilim na nga po yan. Ayos, Ay, ayos. nagilom-ilom na? Kaya ito pong kagahapon po, halos hindi ako maray po makakita. Ngayon po, Buti hindi ayos, ako ayos naka-vlog mo na po. kahapon. Nakapikit niya na to. Sir Alvin. Ayos mo na po. Medyo ano lang po. Siguro nag-ano na siya. Ganyan po sila kahit yan po si Mary Paz. Ganyan din yan pag nasakit yung ano. Talagang namagang Ayun mukha. po, namaga po. Sir Alvin, upo ka Mga ano po kasi yung ano po nila, yung ngipin Ikaw nila. dito, Sir Alvin. Pero si Sir Alvin, kami dyan. Uy, wow. Oh, mayroon kayong electric pan, oh. Wow. Oh, be, di ka Hindi, may naiinitan. ano ka na, oh. Naiinitan, bebe. Pag pinaandar mo yan, talagang malamig yan. Alit Malakas yan. Alit dyan. Grabe na, kompleto na ang lahat. Kompleto na, may plato na, may Durabox na talagang totoo na, tunay na. May, oy, wow, may pinggan pa. Ay, may lalagyan ng plato. Maraming salamat po. Grabe, oh. Wow, ang cute. Ayan, garo din Durabox. Wow! Kaya ng baso. Baso. Ayan, tas plato, ikaw. Ang cute pati, oh. Dami na naman si Sir Alvin dala. Dito ka lang maano ko yung ano, huwag ka, dito lang parte ang camera natin. Para ano. Para totoong ako talaga. May kakambal ako. Grabe, Sir Alvin, ngani po, nagato. Namaga, ano. Yung ngani po, namaga po baga. Ano na natin to, eh, ano na natin, pandarin na natin Iya, to. sige Kuya daw. Cedric. Ay, aanin na po. Ayusin na po. Ayusan mo daw. Tingnan natin kung ayos. Dyan. Para may electric pan din. Yung mga kalingap yung nabili nating Durabox. Oo. May Durabox na. Medyo maliit lang yung binili natin kasi po sa jeep lang po tayo nag ano. Ayos lang ini, Sir Alvin. Dala mo lang po ito lahat, sir. Sa jeep, pinasakay ko lang sa jeep. Oh, Wow, grabe talagang ipon ni Sir Alvin. mainit po pati baga, sir. Para kumpleto na kayo sa gamit. Talagang tinitingnan ni Sir Alvin yung paikot natin ay pinapalta na lahat yung gamit natin. Ang gamit. Ano? Galing talaga si Sir Alvin eh. Inisain mo inisain mo sa baba. Shading ka lang ako. Di ba si Bibi? Magidang Si Bibi. Wow, may baduan na kamuong. Salamat po. May baduan ng mga bata. Wow, Bibi, may Durabox na inay. Dali no, dali no. Maraming salamat po talaga sa inyo. Ay,
Grabe, oh, may totoo ng Durabox kita, oh. Oh, di na ka magang karton-karton. Mm-mm. Oo. May baduan ako. Sa karton kasi pinapasok pa ng mga ipis. Ng ano. Baduan mo, baby, oh. Kay baby, kulay pink kay baby, oh. Ayos ah. Maraming salamat po talaga sa inyo. May totoo na po akong Durabox. May lalagyan pa po ako ng pinggan. Dami Higit sa na. lahat, may electric fan pa. Grabe talaga, Oo. Sir Alvin. Nakayanan mo naman ini. Nabibigla na lang kitang Sir Alvin. Lagi na lang may dala si Sir Alvin. Maraming Yan, galing salamat kay Kuya po. Ed. Kaya ito. Oh, salamat. Maraming salamat po talaga. May wow, mahalo pati ini yun. Mahal pati din ini. Yan din. Ini. Bait-bait talaga masyado ni baby, oh. Nandiyan na naman Yan. si Sir Alvin. Oh. Mana kay mama niya. Mana nga. Oh, mabait si Ate Mary Rose. Abait pagtulog. Charot. Wow, may pinggan na. Oo. Ano? Yan. Cute na ang ano, lagayan ng plato, oh. Yung iba pong plato, Nalagay ang hugasan lang kutsara. po ay. Wow, iyo. Wow, maraming salamat po sa inyo. Ate Mary Rose, dito ka magpwesto. Para hindi kita yung dahon. Hindi kita ka. Baka masabi ba ko yan si Mary Rose? Oo nga. Wow. Wow. Tagal naman sa kitchen. Tumay mo dyan yung patong. Hindi sa langis na. Hindi mo yung patong. Si ano ko, kutsara. Si Kun. Kutsara pa. Ilagay ang kutsara. Ang dami-daming kutsara. Ito, lagayan baso yung sa baba, no? Iyo po. May drainer yan, oh. Ang gandang anito. May mga drainers yun. Iyo po. Drainer. Para po pag naturo po bagay yung tubig, ano? Drainer. Ay, iyo. Ay, din pala. Maliit-liit Para pag lang. nagtutulog po ano sir. Oh, astig na. Wow. Pero maliit lang. astig. Oh, ang cute nga po, sir. Maliit lang ang binili natin kasi wala pa tayong ano ay. Opo. Dahil po, ayos. Sana kung may pick Ayos up. na. Ayos na. Grabe, oh, Salamat ang ka, Dali. cute Salamat, pati, Dali. sir Salamat. Alvin. Wow, may nilagyan na ng baso ni Ate Mary. Okay ni, tamasin ko kayo. Wow, may lalagyan ng ano. Ang cute, oh. Flora. Maraming salamat po. Wow. Grabe, oh. Salamat po from kay Tita from Kuwait. Maraming salamat po. Yan. Ay, ayos mo na ini para ma-electric pa makita. Malakas na ang ano dito, hangin. Malakas na ang hangin. Masaya ka ate, ano? Opo, masaya po dahil po may bago na naman pong electric fan. Gamit. Di ka na maiinitan? Ikaw to, masaya ka? Masaya ba gaya? Nakasimangot ko nga ni. Iyakin. Mahiyain talaga yan. Asan si Puti? Ayan po. Excited na ang baby. Ka na. Yay! May baduan na ikaw, oh. Grabe, baby, oh. May Grabe yung baduan blessing na. ni Ate Mary. Oh. Grabe talaga. Bumubuhos. Di namin po akalain na Alam ko ganito. kasi baby okay sa ano. Ang bibigay sa amin ng mga sponsor. Maraming salamat po talaga sa inyo. Si Puti. Uy, anong ginagawa mo Puti? Ay, tinatanggal mo na sa karton. Ang ganda ni Ate Puti, oh. Uy, lag nindo na. Igdi nindo na. Grabe. Grabe, oh. Wow. Maraming salamat po talaga sa inyo. Wow, may totoo ng Durabox. Hindi na ako mapipake ni Sir Alvin kasi kitang-kita yung ano, walang nakahon. Sabi ko, hindi natin na Totoong prank si Kuya Durabox kasi na. ano. O puti, ito mo na sa imo, ito mo na yung kahon. Hindi mo na saro-saroon. Wow. Ano sa imo, ito puti, iniyo. Oo. Ako mo dyan, mabado ko mo At tita ko. Wow. Sa imo, Tago yan na sa Eretas na yun. o ini sa imo, tantan. Sa baba, tangaling ka ikaw mahidapan. Wow, grabe. Bibi, may ano ka na oh. May silip, ay may electric fan ka na bibi oh.
Oh, may electric fan. Thank you ka na, dali. Dali na po, takayagan mo kami. Daming blessing natin, Mary Rose. Grabe talaga Sir Alvin. Hindi ko po akalain na grabe po yung dalang ngayon naman na araw. May electric fan, may lalagyan plato, may totoo ng Dora box. Grabe talaga Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Sa buong Team Kalinga po, maraming salamat po. Sa sponsor po, maraming salamat po talaga. Lalo na kay God. Thank you po Papa Jesus. Grabe talaga pong blessing na binigay nyo sa amin. Grabe talaga po. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Lalo na po kay Sir Alvin. Napaka-effort niya po masyado. Kahit po nag-uulan, nainit, tuloy pa rin po siya sa paglingap sa mga kababayan natin mahihirap. Maraming salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat Kuya Alvin. Welcome. Salamat Sa aming po. kaya. Maraming salamat po talaga. Ay, di sa imo, andak? Iya. Ah, may bado. Ay, di sa imo nga. Wow. Ano pangalan? Andak? Ayun po, andak. Mga, Mary France. ayun po, iyan po si Tantan. Renz po, Tantan. Ang palayaw niya po. Tapos ito po si Mary France, alias Pandak. Tapos Pandak? ito po si, Mary Jean, alias Puti. Mary Jane palang pangalan. Hindi ko alam. Puti lang alam ko. Mary Jean. Tapos ito po, Pandak, Mary France. Ako po, Mary Rose, alias Bibay. Ginawang gisgay. This guy. Gisgay. Ginawang Bibay si Gisgay. Oh, grabe. Oh. Yung kulay pink pa, oh. Wow, kay Anda, kay Bibi. Tapos ito yung samuya, mga gamit-gamit. Maraming salamat. Oh, may kahon pa kita, oh. Hindi tayo ibilag ang mga iba pang mga gamit. Maraming salamat talaga Sir Alvin. Sa lahat kong sponsor, maraming salamat po talaga. Grabe yung kapag binigyan ka talaga ni God na problema, kami nga po. Sunod-sunod yung mga problema na dumaan sa buhay ko. Sobrang bibigat. Nawala po si Papa. Nag-asawa po si Mama. Ang asawa ko po, na-aksidente pa. Tapos yung mga kapatid ko po, kailangan na ako po yun mag-aruga. Try po ako ni God kung susuko or maglalaban. Ito po, kaya po kayo kung may mga problema po kayo, wag po kayong susuko. Kasi, ang kapalit po niyan, blessing. Wag po kayong magsusuko. Kaya ito, hindi po ako nagsuko. Naglaban po ako. Kaya itong binigay sa amin ni God. Grabing blessing po. Maraming salamat po sa inyo talaga. Sa mga sponsor po, sa viewers po, maraming salamat po. Sir Alvin talaga, maraming salamat talaga Sir Alvin. Kuya Robin. May sakit. Kawawa si Kuya Robin. Kawawa mo si Kuya Robin. Grabe pala kung si Kuya Robin, no? Kaya dapat di tatakutan si Kuya Oo, Robin. nagkakalagnat. Takot talaga. Nakita ko yung video mo po, Sir Ray. Oo, kawawa man. Grabe talagang bait ni Sir Alvin. Hinatidan pa ng prutas. Grabe, kawawa. Partner ko yun ay. Kawawa man si Kuya Robin. Kahit na parang maano po, parang maisog, parang maano po yung itsura pala. Matatakutan pala po Kahit na yung itsura niya parang siga-siga. Pero kapag mababa po yung kalooban ni Sir Robin. Pag po yan si Bibi ay pag yung naiinitan po siya, para siyang nagwawala. Ay, Hindi hindi na. makatulog. Hindi ka na ngayon initan. Bibi. Magwawala ka. Pag nagwala ka, natamaan baka... nito, Bibi. Pag nagwala ka pa nito, sa lamig. Ay, inay ko kayo na inihiling pati man, Bibi. Silimpan mo. Silimpan, Ay, Bibi, electricpan mo na. Dinalaan ka na naman ni Sir Alvin. Mahalong Sa pati. kanya lang pati itututok. Maraming salamat po talaga sa inyo. Ayun na po. Grabe, Hindi mo na. Ano daw? Na lang. Ano daw? Ayos na. Yan, inay ko. Tureta, tataw ka niyo. Ha? Tataw ka. Nagtrabaho na po ako sa sir, yung sa Sa mga tindahan. tindahan po nito. Yung minsan po kasi yung customer gusto nila papakabit na po kasi hindi po
iba po baga hindi po maalam. Kaya gusto nila pag dadalhin na po nila. Ayaw ano na na. sana lang, ayaw na maalam-alam. Gusto nila po dadalhin nila yung... Tumitingin sa camera ni Bibi. Shout out. Shout out. Katulad, magiging katulad yun yung mama niya, mahilig din sa camera. Gusto picture lagi. Yan. Oh! Wow! Ay, malakas. Ay, init ba yun? Ay, ang lakas. Ano yun, number 1 pa lang? Number 4 po. Number 1. Yan. Ayun lang. Sa 0 pa lang to. Yan, ang number 1. Wow! Malamig na dito. Ay, mag-presko na. Presko na. Number 2. Dahil yan, yan. Sunod lang, higop na na yung number. Wow! Number 3. Ay, ina. Malakas. Lilipa rin na tayo. Yan. Bibi, oh. Ako din dapat ay inay ko. Ako daw. Ako daw. Eh, di ka man ka. Tantan, oh. Ay, grabe ilaw. Wow. Pupuno na yung bahay namin, Shiro, sa gamit. Ay, oo nga. Oh. Dami ng gamit. Puro gamit na. Grabe na yung dala-dala mo po. Grabe ng Dami gamit na. daw. Kompleto na kami. Hindi na yung dati na, ano, kahit isang ano dyan, yung ano, wala ka man lang Yan po pumakitang mga gamit gamit namin na, dyan. yan pong mga luma namin plato. Galing lang po ko yan kila Ate Chin po. Binigay po yan sa amin. Tapos ito pong mga banig po. Bigay-bigay lang po sa amin ni Nalatiya po. Tapos itong ano po, mga iba-ibang gamit, mga bigay-bigay lang po. Tapos ito talaga po, Sir Alvin. Ito, kaya yung mga gamit na bigay-bigay lang, dapat talaga po pahalagahan natin. Kasi yung pera na yan, galing yan sa Ganda. pinaghirapan talaga nila. Grabe oh. Ay, electric pa nakita. Wow! Oh. Panda. Wow. Meron pang lagayan ng plato. Lagayan pang plato. Plato pa. Ang cute pati oh. Garo, aro oh, social. Aro ka. Tapos ini din. Wow, may Dora. Yan ay, di sa mga balok nito. Ay, wow! May ako na si mga bato. Ay, ingay si Tantan. Ini sa imutan, ano, sa baba. Para sa ika na nahihidapan. Ang dami na, naglahat. Meron na. Dito na. Grabe na, kumpleto na kita. Grabe, igwa na kita ning pre. Tapos, Dora box. Lagayan ng plato. Nauna yung mga pinggan. May ano pa. Tindahan pa. Tindahan, inay. Ang yaman mo natin, Mary Rose. Grabe, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Maraming salamat po talaga. Wala po akong ibang masabi kundi salamat talaga po. Grabe talaga po yung blessing na dumating naman ngayon araw. Grabe. Maraming salamat po talaga sa inyo. Mukha na. Grabe, ano, di ka pa nakakapagtrabaho. Kumpleto na tayo sa gamit. Dami na tayong Grabe gamit. nga ni ano. Di tulad nun, kung may magbigay sa amin, salamat. Grabe Pag ng yung tuwa mga namin yan, Sir pinaglumaan Alvin. po baga sir, ano, Grabe. binibigay po sa amin. Yung yan nga po, matagal na po yan, yung duro-duro box po namin dyan na maliit. Iyan. Matagal na po yan, binigay lang po sa amin yan. Mm-mm. Alin dito yung ano? Yung puti po. Ayan, yung maliit. Masaya na kayo dyan? Ha? Ay, grabe na Sir Alvin. Ugmaw na po kami. Diyan po May namin baduan nilalagay na yung po. mga gamit ni Bibing sa damit niya. Ay, Pero Bibi, dito, oh. lalo na Ay, dito. Wow, unti na oh. Mas safe igdi si Bibi. Yun, diyan ka matulog pag nilalamok ka na. Diyan ka matutulog, Bibi. Grabe ng Pag electric pan nilalamok niya. ka. Oh, oh, wura. Wow! Feel na feel niyang ano oh. Grabe talaga oh. Salamat ka, thank you ka dali, thank you ka. Dami-dami. Nagdakula yan, mahihiling kayo ang video ta. Umahong yan maray. Napapanood niya. Ay, grabe pala yung pagdadanas nila papa tsaka ni mama yung... Maraming Ano? salamat po talaga sa inyo. Grabe talaga po.
Grabe talaga Lord, ang blessing na dumating sa amin ngayon. Maraming salamat po sa blessing na binigay niyo sa amin. Kay Papa po, kahit na wala na po si Papa sa tabi namin, nandyan pa rin siya. Ginagabayan kami pa. Namimiss na po namin ikaw. Miss na miss ka na namin pa. Yung mga anak mo, lalaki na po. Hindi na po, Dalaga na. Hindi na po musmusin. Dito na dali. Dito na, Ito mo nga ni sa electric fan. Tutok daw sa electric fan. Ay, grabe! Oh, presko! Presko daw. Ang buhukan, maarano kayo ng... Presko. Grabe, maraming salamat po talaga sa inyo. Yan, may platuhan na kita, ang platuhan kita, Mahalon bagay mo. Mahalon po bagay mo. Dahil ang binili mo ng Sir Alvin, may mga 100 pa ba? Kaso ano yun, may mga ano ba pa yun? Yun na yun, okay na yan. At may nagbigay mo sa atin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Wow! Ang ganda, So, lalagyan na ng mga baso yan. Mga baso. Grabe, safe na safe po pag kasi po para pag hindi- iniipis Oo, mga mas magandang butiki, ganyan. kaya maganda po yan, may mga takip po pag mga butiki, ipis, dahil na makakaano-ano. Wow! Maganda Sir Alvin kasi may ganito po baga. Tatanggal yung tubig sa loob. Kaya nga ni po, na talaga ako. Totoo na. Totoo na talaga. Totoo na talagang Durabox. Yung unang Durabox, inay, napakamahal nun. Yeah, totoo. Pero kami. Ay, inay, pugayo. Yung yung electric fan. Grabe, ang mahal, Ay, yung electric fan, mahal din talaga yan. O, deserve nyo naman yan, Ate Mary. Minsan lang naman yan, di ba? Oo. Ganun talaga. Mabuti pa tong mga gamit, nagmamahal. Minamahal tayong mga tao. Inta ko lang. Iwan ko lang. Mahal din. Ay, mahal din pala. Inay! May baduan na si Tantan, Wow! Ito pati Sir Alvin, chismoso. I-chismis naman po nito dyan sa mga taong yung una po na Durabox na binigay nyo sa amin, kinismis po, may rip na daa kami. Ngayon naman po, may damitan na po sila. Chichismis na naman po kayo ni. Barkas Chismoso yan po ay. yan ay. Mauuna yung magchismis. Tapos, maano po sa amin na, yan, kwento po. Maganda, deserve na. Ganun talaga pag, sobrang talaga, grabe talaga maganda. Iyo talaga si Bibi. Igday, Bibi, ang baduan mo. Ay, may kahon pa. Okay, maganda talaga. Maraming salamat po talaga. Ay, may kumplito. May ano na kita, pang-amak. May buka, baka may kurta yan. May pang-amak na kita. Wow. May gamit ito. Pang-stand yan, stand. Yan yan ang sa bitis. Sa paa niya. Hindi. Ay, nga. Lagay pa yan. Iyo. Maganda kulay. Maganda pati Sir Alvin ang ano niya ang loob baga kulay brown. Maganda ang kulay Wow. brown. Iba-ibang kulay. Hindi na kayo mahirapan sa pagtitipig ng damit nyo. Diyan na lalagay, hindi na sa karton. Kasi pag sa karton, nagugulo din. O ano na, sabi ko sa imo yan. Sabi ko electric pa na yan. O ano na, ano, number 2 yan. Pag number 3, paano na bibi? Baka kung nagralayog ka na. Grabe. Tinapay ka, Sir Alvin. Opo. Grabe talaga, Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sa Team Kalinga po, maraming salamat po sa
bumubuo po ng Team Kalingap. Ay, shout out po kay Sir July. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga kasamaan mo po dyan sa Coos, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan lagi. Po, napapanood ko po si Sir July. Ang galing niya magsalita. Nakakaano. Maraming salamat po sa inyo. Sa mga OFW po, ingat po kayo dyan lagi. Maraming salamat po talaga sa inyo. Suportahan nyo po lagi ang channel ni Kuya Alvin. Di lang po kay Kuya Alvin. Siyempre, ang nangunguna po, ang ama po ng lahat ng Team Kalingap, si Kuya Bal Santos Matubang. Siyempre, si Kuya Rab, si Ate Edna. Lahat po ng Team Kalingap po. Mga K-Boys po, suportahan nyo po lagi. Maraming salamat po talaga. Sa mga hindi po nagsasawang mag-like, mag-share, mag-comment sa channel, mag-skip ng ads, maraming salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe talaga. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Kasi unti-unti na pong nababago yung buhay namin. Grabe talaga, ano? Di katulad nung dati na kung ano lang pong makarating sa amin na makahingi po. Kasi yung hindi na po talaga akong makalakad, talagang nag-aasa na lang po talaga kami sa mga barangay, mga Opo, yung relief po baga. Relief. Po. Minsan po Tapos, dalawa na po yung binibigay sa amin na relief kasi naawa po nga sa amin, sa mga kapatid ko po. Tas ang asawa ko po baga di makalakad, kaya mga kapitbahay po binibigyan po kami mga pagkain, tas bigas, naaawa. Tas minsan po may tindahan na pautang sa amin, nagtutukad, nagbubundok po kami para mabayaran. Open naman po na pautang. Kaya magpapasalamat po ako sa inyo po kasi kayo po yung dahilan kung bakit po bumago yung buhay namin. Gumanda. Maraming salamat po talaga sa inyo. Salamat Sir Alvin kasi nahanap nyo kami dito. Saka ni Kuya Robin. Maraming salamat po sa mga sponsor. Grabe talaga po yung binigay nyo sa amin. Di namin po akalain na itong mga gamit na to. Pangarap ko lang talaga Sir Alvin magka-Dura box. Tapos magka-rip po baga. Pangarap ko lang talaga yan. Tapos ngayon, natutupad na. Tapos ang gustong-gusto ko lang po talaga maoperahan si Cedric. Di lang pala maoperahan, grabe talaga ang Team Kalingap. Maraming salamat po sa mga sponsor po. Grabe, may rip na ako. Grabe ang rip talaga Sir Alvin. Maraming salamat po sa inyo. Grabe, ang rip, ang mahal pati ng rip na. Pero maraming salamat po talaga sa inyo. Tapos yung tindahan ko po, sa mga nagbibili niyan, maraming salamat po. Nakaano kami Sir Alvin ng floor mat galing sa tindahan, nakabayad sa mga kung ano-ano, tapos nakaano po kami sa Sarasanto sa tindahan. Yung Holy Family po. Yung Sarasanto. Maraming salamat po talaga sa sponsor po, sa mga Team Kalingap po, sa lahat po ng bumubuo ng Team Kalingap. Maraming salamat po talaga sa inyo. Yung mga kapatid ko po, natanggaan po sa kalooban na yun, nakikita man kapatid mo na din na nahirapan magtutukad po sa bundok. Grabe talaga po yung blessing na dumating sa amin. Ibang-iba po yung dati sa ngayon po. Maraming salamat po talaga sa inyo. Simulat na. Natulog na dahil sa ni mama niya. Simulat na dumating si Bibi. Nag-iba yung landas natin, oh. Grabe, itong binubuntis ko to, punong hirap. Grabing hirap. Pero ngayon, nung lumabas, grabing blessing na dumating. Bibi, grabe yung Bibi, no? Salamat, maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe, di ko po malubos maisip na mangyayari to sa buhay namin. Maraming salamat po sa mga nagsusuporta po sa channel po ni Sir Alvin. Sa mga buong team na Kalinga po, suportahan po ninyo kasi marami silang buhay na nababago, marami silang tao na natutulungan. Maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe talaga Sir Alvin. Salamat talaga sa inyo Sir Alvin. Grabe.
Eh, Welcome. kay Kuya Robin, magpagaling ka na Kuya Robin at hinihintay ka na nila doon. Namimiss ka na nila. Magsiswimming kayo ulit, Oo. Kuya Robin. Doon na daw kayo magsiswimming sa ano, yung may pagamutan na diretso. Kawawa man si Kuya Robin. Mabuti nga, tigdalahan mong mga prutas, Sir Alvin, para lumakas po yung katawan ni Kuya Robin. Kasi mukha pong nangihina baga po si Kuya Robin. Buti may mga naisipan ni Sir Alvin din. Grabe talaga si Sir Alvin. Siyempre, May partner effort ko yun talaga ay. si Sir Alvin. Siyempre, mahal-mahal ito na Sir Alvin ay. Gabos man na K-Boys. Alin. Sige, Ate Mary Rose. Maraming salamat. Maraming salamat. Enjoy na naman ang mga bagong gamit ninyo. Maraming salamat po Grabe. talaga. Mag-aayos na naman ang guest guys. Maraming salamat po talaga. Puro na lang, pag nagdadating dito si Sir Alvin, binabagyo yung bahay ko. Maraming salamat po Binabagyo talaga. ng blessing. Ano po? Grabing bagyo, kakaibang bagyo talaga inyo. Mag-aayos na naman ako ng mga gamit. Grabe talaga Sir Alvin. Dahil po akalaon. May Dora Max na. Ikan Dora Max ka. Nanggigigil ako sa iyo. Grabe oh. Iniyo. Hindi ang badoan ni Baby. Maraming salamat po talaga sa inyo. Grabe, maraming salamat po talaga sa inyo. Sa mga, maraming salamat po talaga Sir Alvin. Maraming salamat. Kay Kuya Santos, kay Kuya Rab. Maraming salamat po. Salamat si Ate Puti, May oh. badoan na ngayon. May baduan ka na. May baduan gamitan ka na. Ano ka na? Ano? Pasalamat ka sa mga nagtaong baduan sa to. Mga pinggan. Maraming salamat po sa nagbigay po ng mga box, sa nag-alam pong pinggan. Electric fan. Ay, grabe. Grabe. Oh. Ikaw man. Oh, ito naman si Ate Mary Franz. Pasalamat ka mo kasi Grabe. dapat talaga kahit yan na lang ang maano niyo po sa mga bumibigay ano po sir, Grabe talaga. malaking pasasalamat na lang po baga talaga ano. Grabe talaga. Kaya yung Kaya mga hindi tao. kayo magbabago, ano. Ay, promise talaga Sir Alvin. Promise. Pero ano, nagbago ka na baga. Nagbago na yung mukha. Nagbago. Magbago yung mukha sa kabuhay. Wow. Pero sa Lunes, ano, kapag pa-check up natin. Pero tema na po siya. Garo lang nagbibigat-bigat po siguro naglulugdog. Nakakakita na nga po ako ng... Ay, wow. Napreskuhan sa bagong electric fan nga. Maraming Kuhan. salamat po. Ay, grabe. Grabe, nanok talaga. Ay, inay ko gayod. Kawawa. Grabe, wawa man ang baby ko. Grabe. Napreskuhan po yan sa ano. Sa electric Di ka pa pati nagti-thank you, tulog ka na. Grabe yun. Oh, may Jayde, andan. May Jayde. Natutupog. Okay, sige, okay lang. At ako'y magpapaalam na din pansamantala. Opo sir. Sige, God bless sa inyo. Enjoy nyo yung bago nyo mga gamit. Maraming salamat po sa inyo. Ingat din po kayo lagi. God bless po. Maraming salamat po sa inyo. God bless ko, Sir Alvin. Ingat ka po. Mang Wena. Ingat ka din, Mang Wena. Malapit na anak si Mang Wena. Malapit na din yun. Kaya mo yan, Mang Wena. Ikaw pa. Dasal lang. Andyan naman si God. Di tayo papabayaan. Sige. Ingat Sige ka po, din. ingat po. Salamat po. Salamat, Sir God Alvin. bless. Salamat Sir Alvin. Enjoy. Enjoy. Grabe, enjoy dito mga kalingap. Yung salamat mga kalingap sa panonood dito sa bahay ni Ate Mary Rose. Grabe mga kalingap. Di kaya. Kaya ganun po. Yan, thank you so much mga kalingap. Kasi at nakapagdala na naman tayo ng blessing sa buhay ni na Ate Mary Rose sa kanilang bahay. Yan, unti-unti po natin nakukompleto yung mga pangangailangan nila. At dun po naman po sa operation ni Cedric, ayan, pina-follow up namin po yung schedule niya sa Bicol Medical Center kasi ready man na po yung gagamitin sa kanya. So, pa-follow up po namin para mapabilis na yung operation sa kanya or may schedule na. So, kailangan pa rin po yun natin ipag-pray.
Maraming salamat po ulit sa panonood ng ating channel. Ito po si Kalingap Alvin. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe syempre sa ating channel Kalingap Alvin. At syempre po kina Kuya Val, kina Kalingap Rob, kina Ate Edna, sa lahat po ng Team Kalingap. Salamat po ulit. God bless po mga kalingap. Mga kalingap, nakaw.